Instant hydrate for triple action boost. New Pond Serum. Linggo o nasa Ilagay mo na lahat. sa pagbangon ng mga Pilipino, saludo sa mga tao Dalawang kamay. sa hamon ng pagbabago. Bilang sundalo, tinataya kong aking buhay para sa ating kapayapaan. Sa panahon ng pandemya, kami ang patuloy na humaharap sa frontline 24 oras. Kaming mga guro ang gumagabay sa edukasyon ng mga kabataan. Sa panahon ng krisis, ikaw, ako, magtulungan tayo. Linggo o nasan ko, saludo ako sa Pilipino. Your child is leveling up in every moment, and Similac Game School helps you make it happen. With 10 key brain nutrients and immunity-boosting HMO for your child to learn faster every day. Similac Game School. Fast learners level up every day. Ready na ba kayo sa Grand Raffle Prizes ng Gigamania? Samsung set, Apple set, Sige, ganun ko. Roll-on Cross Hybrid. Para maging yours, download the Gigalife app Okay. and register sa Gigamania. May masasarap pa ba dito? Oh, pinasarap. Ganun mo. Yung nakakita mo. Pinasarap ang laman at sabaw. Sarap ng pinasarap nilang kimigaw. Ganda ng view, no? Nakimigo ka po. Isili mo lahat. Inulan ng papuri at patuloy na hinahangaan online ang katapatan ng isang working student sa Cavite. Ang nakita niya kasing pera sa ATM, walang pag-atubiling Busin mo. isnuli sa Huwag mo ilapag. bangko. Yan po ang thumbs up na sana all sa pagsutak ni Oscar Oyster. Magwi-withdraw na sana noon sa isang ATM sa isang mall sa Bacoor, Okay. Cavite. Ang call Lamas center naman. agent na si Jeanette. Ganun, ganun. Pero hindi pa man niya na ipapasok Dalawang ang kamay. ATM card. Lamasin mo lahat. May lumabas Ganun na mo. pera. Noong una hindi ko alam Kasi para ma-feel lahat. Balik, bigig. Lamasin mo, ganun mo. Oo. Tapos bigla po Lahat. lumabas na resibo. Tapos pagtingin ko sa resibo, nakita ko yung amount ko. Para ma-feel mo nga lahat, feel mo nga lahat, kakargahan mo nga lahat. 7,900 Balik-balitin mo pesos yan, Nang ganyan. lumabas na pera sa Kanina hindi pa nakargahan, May kargahan mga mo. tao raw sa paligid, Bye. pero dahil sa wala naman daw siyang paraan para matiyak kung kanino ang pera, minabuti niyang i-turn over ito sa pinakamalapit na branch ng bangko. Inasikaso po agad ako, tapos sabi po nila sa akin, sila na daw po bahala. Ipinost din niya sa social media ang pangyayari sa pagbabakasakaling mabasa ito ng may-ari ng pera. Dito na raw siya dinumog ng iba't ibang mensahe ng papuri at paghanga. Pinost ko po, tapos nagulat ako kasi nag-viral po.